What's up guys? So we're here. So sa video na ito, papakita ko sa inyo yung mga upgrades na nangyari sa Innova within just one day. So hindi ito just recently, past a month ago na to. So yeah, ngayon ko lang i-upload, ngayon ko lang na-edit. So basically, ang main goal lang talaga is kapitan ng RFID yung Toyota Innova. But dahil doon, kailangan tanggalin yung lumang tint doon sa harap, yung front windshield lang. So yun lang talaga yung main goal for that day, pero may mga nangyari pang iba. So dumaan kami sa Evangelista at may binili kami doon. So yun guys, just enjoy this video and yun, makikita yung mga upgrades. If pina-follow nyo ako sa Instagram tsaka sa Facebook, most likely nakita mo na kung ano to yung mga upgrades na to. But if not, just watch this video and enjoy. Naka-slide lang pala yun doon. Nakakahip lang yun. Laki pala ng diferensya, oh. Ha? Taga mo pa na isang daan, parang mapiti na ulit. Utangan mo ito sa daan. Araw lang sa London. Lupit? Layo ko sa London ng Germany. Pagkatapos ng Germany. Wala na, dito na bumagsak yun. Pinisiman pa yan. Dito na bumagsak. Gagawin mo ng istorya ang buhay ko. Walang sinabi ang iba sa diskarte ng Pilipinas. Pagpagpak, meron pa rin naman. Ibang bansa, palit ka na. Kaya nga dito bagsak ng mga nagpapalit na rin. Pwede kong loadan online yan, di ba? Yes po. Pasok lang sir, didikit ko yung sticker. Bakal yan. Plastic yan. Ay, fiber yan, ano? Hindi, plastic. Ah, plastic lang. Pag 5 bag, nagpa na yun. Ha? Mga pinturaan na yun pagka 5 bag. Ah, okay. So, pinutol mo lang, ano? Pero may tornilyuhan na yan, nakaabang? Oo.
pala? Oo. Kasya ba yan? Kaya. Pag maliit, check ko siya, sir. Sige. Akala ko maliit lang. Akala ko. Ganyan. Akala ko ganun lang. Sabi ko po siya. Hello, yan. Ha? Kaya sa loob? Dito naman yun, ito. Ha? Alin lang yun lang ang makikita. Okay. Akala ko kasi. Kung ano lang yun. Baga pang luma, tsaka pang 2010. Malaki. Ha? Mabakulit. Tapos may nakaready na sa loob na nakakabitan niya. Hindi na, tinatanggal pa. Ano yan? Pwede na kaming tumakang kagad doon? Ano bayad na? Pwede na kaming tumakang kagad doon? Okay. Bugul. Ha? Ayan na. Dito mo. Hello point. Ang bagal magbasa ng scanner. So, what's up guys? So, we're here. So, nakabit na yung bagong fog lamps. Pero ngayon, tinatry namin i-sort out yung wiring. Kasi medyo OC lang ako. Yung kabit kasi nakarangan yung fuse box dito sa loob, sa ilalim ng steering wheel. Kaya, hinahanapan namin ng paraan para hindi nakarangan yung fuse box.
So yun, yun may relay siya, then may fuse din siya. So bubuksan lang to. And yan yung fuse niya. So good, may fuse para just in case nilang na mag-surge yung power, electrical power, hindi masisira kagad yung fog lamps. So originally nakalabas to, dito lang siya. So ngayon lang ginawa namin, iikot namin siya doon, sinama namin dito sa lumang headlights. Kaya tama. So yan, i-zip tie namin dyan para mas malinis tignan. So there, hindi na nakaharang dito yung wiring para sa fog lamp. So dito ko pa rin pinadaan para sasabit siya dito. Hindi siya lalay dito sa taas ng pedals kasi delikado, baka sumabit yung paa mo doon. So yun, nag-decide na lang ako na ihang dito. So dito pa rin natin pinadaan. Tapos naglagay ako ng zip tie dito para hindi siya magsag sa taas ng silinyador. Then ayun. Pero yeah, not the best, not the neat setup, pero I think that does the job. Tulad din itong fuse nung para sa fog lamps, diyan ko lang din nilagay para madaling makuha. Katabi lang din nung fuse box dito sa ilalim ng steering wheel. Hindi na din natin ilalayo. Then yung relay dito lang din nilagay para magkalapit. Okay, so on natin yung ating ilaw. And so there, may ilaw. Then yung kabila meron din. So we're all good. Naayos natin. Mas neat na siyang tignan ngayon compared sa before na nakahalay lang dyan yung wiring as well as sa loob. So there, that's the new fog lamp for this Toyota Innova. So DLAA yung brand and cost around 3,800 nung binili namin. Meron din sa Lazada, mas mura by 1,000. I think yun yung galing sa QC kasi yung binili namin yung fog lamp na to sa Evangelista namin binili. So I think kapag nasa Banawe, mas mura lahat. So yun, I think I'll put a link below if gusto nyong bilhin yung sa may Lazada or sa Shopee Ben. I think, yeah, basta may link na lang below sa description. If you want to buy or you order, just click that link and the product will be there. Okay, looks. So yun guys, yun yung mga upgrades. Bukod sa tint, yan lang. Yung sa taas lang nilagyan namin para malino na siya. And yun, kinabit yung tawag dito, yung sa San Miguel. Nakalimutan ko, basta easy trip tsaka nakalimutan ko isa. So yun, DLAA na fog lamps. Yan, so mas maganda na siyang tignan ngayon. Hindi siya yung panel lang na nakalagay dyan. But ang naging problema is hindi na siya match. So kasi yung headlight medyo naninilaw na. So ito sobrang clear. So makikita mo hindi pantay. So aside from the fog lamps, pinalitan na din yung visor. Kasi if napapanood nyo yung mga previous video, yung visor dito sa passenger side na basag na yon. So ang lumang visor is EGR, tama ba? Ngayon pinalit ko unnamed brand siya, pero ito kasi yung ini-aim ko na look na medyo flush siya dito sa side. Hindi siya yung talagang may malaking bulge or awang. So yan, mas trip ko ngayon yung itsura nito ngayon. So yun, yan lang yung visor niya. Innova lang nakalagay. So wala talaga siyang brand. So yan yung mga upgrades. So tint, DLAA na fog lamps and visors, unbranded visors. So yun, hope you enjoy this vid and stay tuned for more future uploads. For the meantime, check nyo muna itong mga videos na to by tapping or clicking these thumbnails. Or if hindi ka pa nagsasubscribe, click mo itong bilog sa gitna, tapos click mo yung subscribe or yung subscribe button na pula sa baba. So guys, thanks for watching and until the next time.